At sa wakas, nakarating ka dito sa storya ni Juan. Hindi ito si Juan Tamad, kundi si Juan na Historiador. Musta kayo mga ka-istorya? Andito naman po muli yung host na si Paul dito sa storya ni Juan. Binabati ko po kayo mula dito sa Singapore ng isang magandang araw po sa inyo lahat ng aking mga ka-istorya dyan. You're about to watch short but true stories na pinamagatang White Lady sa sulod sa classroom sa Paho, Lapu-Lapu City in Tagalog version. Ang ating mga bagong mga ka-istorya na dapat nating i-honor dito sa storya ni Juan ay na sina Mark Capito na aking kaklase dati sa high school dyan sa Mogs. Ito ay isa kong kaibigan at ang kanyang dalawang anak na sina Kian Marco Capito at Era Nicole Capito. At syempre yung mga Trespañeros natin dyan sa Cebu Southern Motors, lalo na kina Sir Nile dyan sa Cebu Southern Motors, dyan sa Lapasan Highway sa lungsod ng Cagayan de Oro City. At kung mayroon kayong mga Isuzu na mga sasakyan dyan, mga ka-istorya natin na may mga Isusung mga sasakyan, kung gusto po ninyo ng mga genuine na mga piyesa dyan, punta po kayo doon sa kanilang service center dyan sa Lapasan Highway banda. At garantisado pong okay po yung sasakyan po ninyo kasi mga genuine mga piyesa po iyan. At syempre dito sa ating Epaskill na website po natin, epaskill.com, na classified ads sa Pilipinas na ginawa ko po mismo para po sa inyong mga ka-istorya. Kung mayroon po kayong mga real estate o mga rentals dyan or anong klaseng mga classified ads po, like mga trabaho or ano po kayo dyan, promote lang po ninyo yung yung mga items po ninyo at libre lang po yan at unlimited po yung pag-post po doon at para makatulong po din po ako para sa inyo dyan sa Pilipinas. Sige po mga ka-istorya, huwag na nating patagalin pa at tara at pakinggan natin ang mga nakakilabot na mga personal encounter na sinabmit mismo ng aking bayaw na si Nico E. Chavez dyan sa Lapu-Lapu City. Kumusta ko dyan mga ka-istorya natin sa Lapu-Lapu City at sa lungsod ng Cebu City. At tara at pakinggan na natin, huwag nating patagalin pa at alam kong excited po kayo palagi dito sa storya ni Juan. Wow! Ito ay isang personal encounter ng aking bayaw na si Nico E. Chavez dyan sa lungsod ng Lapu-Lapu City dyan sa Cebu. At ito ay nakakilabot na mga tagpo noong second year high school pa ito dyan sa isang paaralan sa may bandang Paho, Lapu-Lapu City. At yung classroom nila na nasa ibaba, pansamantalang pinalipat muna sila doon sa mga oras na yun dahil sa kanilang exam. Ito ay naganap sa isang umagang-umaga at mataas na ang sikat ng araw. Naisipan nilang magpunta sa itaas ng kanilang school building habang nag-flag ceremony ang kabilang school dahil pader lang ang pagitan ng kanilang mismong eskwelahan at tanaw na tanaw nito ang kabilang eskwelahan sa itaas ng kanilang school building. Matindi ang sikat ng araw sa mga panahong iyon kasi mga bandang alas 7 ng umaga pa ito.
Sa makatwid, tanaw na tanaw nila yung kabilang mga classrooms mula sa itaas ng kanilang eskwelahan. At may naganap na hindi usual na mga pangyayari at hindi ito inaasahan niya na mangyayari sa mga oras na iyon. Na isang white lady na wala pang pinipiling oras. Tara at ating pakinggan at makiusyosyo tayo sa mga nakakapanindig balahibong personal encounter ni Nico at ang kanyang kasamang isang classmate na babae sa isang white lady na walang pinipiling oras. Classmate, tara at akyat muna tayo saglit sa itaas ng ating eskwelahan. Kasi nag-flag ceremony na yung ating kapitbahay na school dyan. Mataas kasi itong gusali natin at klarong-klaro natin itong mga estudyante dyan sa ibaba. At habang walang natira sa bawat classrooms nila dyan kasi nag-flag ceremony nga sila sa baba. Yung atin kasi hindi pa nagsisimula ito. Tara na classmate, akyat na tayo. Takbo na tayo. Nagkakapagod pala ito, Mel, sa pagkakyat na sa mataas na gusali ng ating school, ano? Kasi nagkakahingal, parang naubusan ako ng hangin dito. Ay, ganun ba, classmate? Ang bata mo pa, di ba? Hinihingal ka na sa pag-akyat ng gusali natin. Ano ba yan? Ha? Bilis, classmate! Bumaba na sila lahat, yung mga estudyante at guro dyan sa kabilang eskwela natin. Parang napaaga yata yung pagbaba nila ngayon ah. Oo nga no, Mel. At wala talagang naiiwan ni isa man lang sa kanilang mga classrooms dyan. Kasi nakababa na lahat para sa isang flag ceremony tuwing umaga. OMG! Ano ba yan? Hindi mo na ako magsasalita sa aking nakita kay Mel. Hindi normal. Parang delikado ata kami neto ah. Hindi talaga ito usual na pangyayari. Nakakakilabot ito. Dapat kasi wala nang natira dyan sa bawat classroom sa kabilang eskwelahan. Kasi kasalukuyang nagpa-flag ceremony na sila lahat sa baba. At sigurado ako na hindi guro or principal or crew ng kanilang school iyan. Nagkaputi ito ng mataas na damit. At ito ay isang babae. Baka nga
Ako lang ang nakakita nito. Pagsabihan ko na itong si Mel para makonfirm ko lang kung nakakita din ba ito. Mel! Mel! Oh, ano? Ano? Classmate, ano nangyari? Ano nangyari sa'yo? Ba't namumutla ka? Gusto ka bang makakita ng mga kakaibang mga nilalang? May ganun, classmate. Ikaw naman, kinakabahan tuloy ako sa mga sinasabi mo. Huwag kang magbiro ng ganyan. Hindi nga ako nagbibiro eh. Para ba yung mga halimaw kumbaga? Gusto mo ba silang makita? Sigurado ka ba sa mga pinagsasabi mo, classmate? Lalo ata akong kinabahan dyan sa mga pinagsasabi mo sa akin. Nasaan ba? Nasaan ba nga yan? Pakita mo nga sa akin. Pilat mo nga yung dalawa mong mata, Mel. At tingnan mo doon banda sa isang classroom sa kabila. At may isang nakatayo lang dyan. Na nakaputing bestida. Ha? Umayos ka nga dyan, classmate. Masamang biro yan, di ba? Talaga nga ba? Nasaan nga kasi? Ba't hindi ko nakita? Turo nga. Please. Baka nga binibiro mo lang ako neto eh. Ay, tigas talaga ng ulo neto ni Mel. Hindi nga kita binibiro, Mel. Totoo kasi may nakita talaga akong puti dyan na nakatayo hanggang ngayon. Nandyan no, dilat mo nga yung dalawa mong mata. Klaro kasi. Nakaputi kasi dyan, wala namang ibang tao dyan. Itong si Nico ay talagang nalilito at hindi makapaniwala sa mga pinagsasabi ng kanyang classmate na isang babae. Pero sobrang seryoso nito at makikita talaga sa kanyang mukha ang sobrang takot nito. Hindi gustong maniwala itong si Nico sa mga pinagsasabi sa kanya. At biglang nakakita na ito. At meron talagang isang babae na hindi gumagalaw sa kabilang classroom at nakaputing bestida ito. Sigurado ka ba, classmate, na isang white lady yan? Baka nga naglilinis lang yan dyan sa pader sa isang classroom na yan kasi baka madumi na yung mga pader nila dyan kaya nga naglilinis siguro. Focus na focus kasi hindi gumagalaw. Pagkatapos ng flag ceremony ng kabilang paaralan, ang mga estudyante ay dahan-dahan bumalik sa kanilang mga kanya-kanyang mga classrooms at
nakaputing bestida na hindi gumagalaw ay bigla na lang tumingin sa isang blackboard at kumaripas ng takbo. At tumagos ito sa mga nagkalat na mga upuan ng mga estudyante at pagdating sa blackboard, ay tumagos ito at naglahong parang bula. OMG! Nakita mo ba yun? Nakita mo ba yun? Oh, Mel, nakita ko nga. Ikaw nakakita ka rin. Oo nga, nakita ko nga talaga. Ang dalawa kong mata. Ako nga din, Mel. Talaga, grabe. Oh. Aba, mala action star pala itong biglang kumaripas ng takbo at pumasok ito sa isang blackboard dyan. Grabe. Tumayo lahat ng aking mga balahibo at nasaksiyan ng aking dalawang mata mismo. Hindi ko makontrol at yung sitwasyon at yung balahibo nagsitayuan lahat. Sobrang aga pa sa oras na ito at walang pinipiling oras itong nilalang na ito. Dito lang muna mga kaistorya. At alam kong nabitin po kayo dito sa storya ni Juan, particularly dito sa sinabit na sa ating sa aking bayaw na si Nico E. Chavez dyan sa Lapu-Lapu City sa kanyang personal encounter sa mga kakaibang mga nilalang na hindi ito usual na nangyayari sa isang white lady kasi sobrang aga na ito, umaga pa ito at nagpa-flag ceremony mga bandang alas 7 ng umaga at sumikat na itong si Haring Araw sa kanyang powers sa magandang umaga at biglang nagpakita nga itong kakaibang nilalang na walang pinipiling oras. Usually mga kaistorya itong white lady na ito ay lalabas ito ng mga twilight around 6 PM o mga dyan banda at hindi ito usual. The first time ko rin na narinig itong kwentong ito kasi umaga nandyan siya at hindi nga pumipili nga ng oras ito at talagang lumusot daw ito. Static lang ito kumbaga kasi yung lugar dyan kasi daw sabi nga ni Nico ay yung pinagtayuan ng lupa dyan ay talagang may history ito na isa itong sementeryo dati at talagang yan talaga ang mga usual na mga pangyayari mga kaistorya kasi marami dyan ng mga nakahilera. So, yun yung usual dyan, yun yung mga usual na mga pangyari pag mga ganyan yung history ng isang lupa. Pero, hindi yun dapat kakatakutan mga kaistorya kasi nandyan lang yan sila, bayaan mo lang yan sila dyan at hindi tayo dapat matakot sa mga ganyang mga bagay po sa mga kaya nga ito tulad na itong mga white lady po yung mga ganyan. So kung sana po ay nagustuhan po ninyo yung storya ni Juan po dito na segment natin dito na short but true stories at kung mayroon po kayong mga stories dyan pwede nyo i-submit po dito sa amin, email mo lang, nagpa-flash lang po yan dyan yung email natin at para magawan ko po ng mga ganitong storya po at may presenta po natin at may share dito yung mga stories po ninyo dito sa Storya ni Juan sa ating programa po dito sa ating YouTube channel na Storya ni Juan.
At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing po at makapanood pa po kayo ng mga ganitong klaseng mga videos natin dito sa ating programang Storya ni Juan. At kung meron po kayong bagong ipang shoutout dyan at may honor natin dito sa Storya ni Juan at may display po yung mga names ninyo at mabasa na rin po natin, comment lang po kayo dito sa baba sa YouTube mismo at or doon sa ating FB page. Mas maganda dito sa YouTube po, YouTube na comments po at para mas madali nating mabasa at makita at ma-include po natin sa next natin na mga episode or mga series po natin dito sa Storya ni Juan. Sige po mga kaistorya, at hanggang dito lang po muli yung host po niyo na si Paul at kita po tayo sa next episode. Kita po tayo sa next na storya po natin dito sa Short But True Stories na segment po natin dito sa Storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye-bye.